Ang Shopee po ay meron 16 million users a month based on data 2019. And Lazada po is 32 million users a month. Positive Day, G-Livers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga G-Livers natin. And sa first time po tayong panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join my team, IMG Rockstar Team and SMDC Rockstar Team. Yan. So sa lahat ng mga OFW, open po tayo. Just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. And of course, another announcement natin sa lahat ng mga gustong maging business partner tayo sa Rockstar Beauty Corporation. So, meron na kayong big opportunity to start your business. Pwede ka pong reseller, pwede ka pong stockies, or beauty center business owner namin. Okay? PM ka lang. Alright? Okay, so ganito. Alam mo ba na kaya mo makipagsabayan sa Shopee at Lazada? Yan, yes! Sa bentahan ng yung mga produkto, huwag kang mawala ng pag-asa, okay? Kayang-kaya mong lumaban, alright? So, pero Doc, paano ba? Paano ako lalaban sa Shopee at Lazada, alright? So, anong panlaban ko, ito ang kanilang advantage, alright? So, ito advantage ng Shopee at Lazada. Pero in spite of this advantage, kaya mo, okay? Pakita ko muna sa situation. In terms of price, presyo, hindi sila masyadong mataas, di ba? Nakita nyo ba? Makakabili ka ng mga kung gaano yung halaga na binebenta sa FB page na nakikita natin. You can have the same price, right? Second, free delivery. Di ba? Tama ba, Gramer? Di pa kasi ako nag-order. Free delivery, right? Yung alam mong confident ka na darating sa'yo. Di ba? Alam nyo, may mga items akong pinapa-order pero hindi ako nag-order. Dumadating naman on unexpected date. Sabi ko, nung isang araw, gusto ko ng mga iba't ibang shades na maliliit. Dumating naman, alright? Variety. Ang dami, di ba? Ang dami mong pagpipilian. Okay. Ang dami, sobra. And fast, mabilis. Alright? And napakaganda ng platform. So, sa ganda na yan, anong laban ko? Doc, alright? Paano ko sasabay? And eto according to study po, ang shop or research, this is facts po mga figures po talaga to, na totoo. Ang Shopee po ay meron 16 million users a month based on data 2019. And Lazada po is 32 million users a month based 2019 data po to So imagine, gaano kadami ang nagpupunta sa kanila monthly. Alright? So, sa tingin mo, Doc, paano ako lalaban? Alam mo ganito, kaya mo lumaban. Okay? Kayang-kaya mo lumaban. Okay? Alam nyo kung bakit? Una-una, may nakita ko sa YouTube na nagbebenta talaga siya ng RTW. Alam mo ba, ang isang delivery company ang nagpupunta na sa kanya para pick up. So, sa dami na yon, di ba? Compare sa, alam ko may seller sa Lazada or sa Shopee, hindi naman ganun kadami ang nag-order dun sa kanya. Alright? So, and meron pa akong isang sinusubaybayan sa YouTube na talagang ang daming bumibili sa kanya. So, ibig po sabihin po, may chance, okay? May chance na makalaban ka sa Shopee at Lazada. Kasi itong mga binabanggit ko example na to, meron po silang characteristic na common na kaya mo ring gawin, okay? So, eto, ang kaisa-isa na sandata mo para makalaban sa Shopee at Lazada is this, okay? Kaya mo lumaban, kahit mababa ang presyo, free delivery, confidence level, mataas ang bibili ng mga tao, confidence level ng mga tao, may variety, fast platform, kaya mo lumaban if you will just create your own tribe. Create your own tribe. Create your own group. Create your own community. Create your own followers. Ay, super niche na tinatawag. Yan yung mga taong magmamahal sa'yo. Alright? So, bumuo ka na sarili mong tribo. Doc, ba't tribo? Sinaalala ko merong isang nag-comment sa YouTube. Sabi niya, Doc, join mo ako sa tribo mo. Di ba? Ang ganda. Tribo. Gumawa ka ng sarili mong tribo. Kasi ang followers mo na yan, na mabubuo mo, okay? They will buy, hindi dahil mababa ang presyo.
Hindi dahil free delivery. Hindi dahil sa variety, sa fast, sa platform. Hindi dahil dyan. Bibili sila because of you. Dahil sa'yo. Alright? Para lang din mga delivers yan. Naalala ko po nung unang-unang taon ng pandemic, March, April, May, yan. Nag-start tayo mag-live. So, sobrang dami sumuporta po ng FB page live ko, ng YouTube live ko. Talagang nagkaroon ka ng theme song na, ang mundo ko ay naging masaya. So, dahil dyan, so, nagtataka ako ng t-shirt, marami namang bumili. Nagbenta rin kami nung Rockstar Bags, yung book ko, Amazon's best-selling author, nasa na ba yun? So, sa Amazon po yung pinrint. So, ang dami nag-o-order. Yung iba nga, sabi ko, mapabasa mo ba yung 10 libro ko? Mapabasa mo ba yung 7 libro ko? Mapabasa mo ba yung napakaraming libro na yan? They are buying because of me. Okay? Di ba nga yung mga idol nating mga artista, minsan, di naman natin gusto binibenta niya, pero bibili tayo. Di ba? Or minsan yung talagang best friend natin, close friend natin talaga, as in, malapit sa atin. Sabi niya, magbenta ka to, hindi pa tapos. Sige, bigyan mo ako 6. Di ba? Kasi, because of that person. So, your tribe, they will buy because of you. Price doesn't matter. It doesn't matter kung magkano yan. Mas taasan mo pa sa Shopee, sa Lazada, bibili because of you. Meron nga, tingin ko, yung isang talagang tinitingnan ko rin sa YouTube, nakikita ko, yung binebenta niyang item, siguro mas mahal pa sa Lazada, these similar items. Pero they are buying because of that. Kasi ikaw yun eh. Alam mo ang totoo sa tribe mo, sa community mo, they will buy not because of that product, yung liting ko, because of you. Hindi naman nila gagamitin yung Bibli sa'yo most of the time, di ba? Alright? So, 3 dahilan. When you have your own tribe, they will buy because of you. Alright? They will buy not because of the price. And third, eto maganda, kung bakit kaya mong lumaban sa Shopee at Lazada because of your own tribe, because bawat isang follower mo, magdadala pa sa'yo ng 10. Alam niyo, most of my delivers, nagme-message sila sa akin, Doc, ipinasa ka kasi, ang link ng video mo, ipinasa kasi ni Kumare, ipinasa ng nanay ko, ipinasa ng asawa ko, ipinasa ng kapatid ko, ng kaibigan ko. Kaya ngayon, follower mo na rin ako. Because they are believing in you, so pinagkakalat pa nila sa 10. At yung 10 na yon, dahil naniniwala sila sa'yo, magkakalat pa sila ng 10. The power of multiplication, the power of multiplier. Alright? So, anong kinakatakot mo ngayon? Di ba? Ayaw mo nun, marami nagbebenta ng products, di ba? Kahit nga, alam mo, ako talaga, I admire Shopee and Lazada talaga. Hindi ako namimili, sabi ko nga, directly, pero nagpapabili ako. Sobra yung, kung ano yung saktong pinabili mo, darating siya, on time, quality-wise, ang ganda. Tapos, ewan ko doon sa may ibang bad experiences kung meron mang ganon. Pero sa akin po, personal sa family ko, wala eh. Pati dito sa team ko, napakaganda, ay salute you. Pero kaya natin lumaban, di ba? Saludo tayo sa kanila, pero kaya natin lumaban. Kumbaga, ganito po, bakit ko kayo pinapalaban? We're just getting share from the pie. Hindi natin pinapatay ang negosyo na yan. Hindi natin kayang patayin niya, sobrang lakas, di ba? Kumukuha lang tayo ng share. Alright? Kung ayaw mo mag-compete sa millions of people, kung ayaw mo makipag-compete dyan, create your own tribe. Alright? So paano, eto na yung next question natin. Doc, paano naman ako mag-start na mag-create ng aking sariling tribe, alright? So una, mag-start ka na sa basic, the very first. Para magka-tribe, may sundan sila, kailangan maglagay ka na susundan nila. So ano yun? Your FB page. Simulan mo na, or yung YouTube channel mo, kung ano man gusto mo simulan na social media platform, IG pwede rin, TikTok pwede rin. Create something, a platform na susundan nila. Pwedeng website, bahala ka, di ba? Kung doon sa susundan nila, kailangan may sundan sila. So, landmark. May landmark ka dapat. So, create your FB page or YouTube or whatever platform na mapili mo. Okay? And second, try to help more. Okay? Not to sell more. Help more than to sell more. Yung mga binabagit ko po sa inyo na mga influencer, noong una, di naman sila nagbebenta, share lang sila. Pero sa dami ng mga followers, na sobrang mahal na mahal sila, mahal na mahal kami, so yun na, nagre-request na sila. O pwede ka bang magsulat ng libro, di ba? O pwede ka bang gawan mo kami ng ganito? Pwede bang may ganyan ka ng item? So, yun na, di ba? Alright? So how to serve them more? How to help them more?
do some research on behalf of them. Dahil malalaman mo na kung sino ang followers mo. For example, mga followers mo, puro nanay. Alam mo na kailangan ng mga nanay. Di ba, mag-research ka. Anong problema ng mga nanay? Solve mo yun. Do some research. Ang problema ng mga nanay, yung mga toddlers nila, pag naglalabas sila, nagluluto, ginugulo sila. E then maglagay ka ng create a toy or something, or I don't know what's that, na pwedeng may paglibangan ang bata, while you are doing household chores, di ba? So, I don't know. Pero, do some research, okay? And post relevant videos and articles about them. Yun nga. So, kung mga nanay yung mga followers mo, maglagay ka ng article sa post mo about parenting, about, how to do that, how to do this, di ba? And, yon. So, make more, number 3. So, create your FB page. Second, help more than to sell more. And third, more engagement. Alright? So, more engagement. So, sumagot ka naman, di ba? Papansin ka. Di ba yung mga followers, sagot. Kaya ngayon, ako po ang dami ko po sinasagot ngayon every day. Hindi ko bisitahin yung aking comment section. Kaya nakikita ko ibang ayaw sa atin. Marami din ayaw sa atin. I love you all. At least nanonood, di ba? So, and conduct more free webinars. So, meron akong free webinar every Sunday, Hope and Happy Moment. Kasi, alam ko yung mga client ko, mostly OFW, o nandito sa Pilipinas, na may pinagdadaanan, dahil, may mga issue tayo ngayon, may mga nasa pandemic stage pa rin tayo. So, they need more happiness and hope. So, binibigay natin yan for free. Nagtuturo tayo ng libre. Then, nag-create pa ako ng GC. Meron akong GC for the different groups. So, it's more on engagement. Tapos, pag minoffer ka dyan, bibili na yan eh. Kahit parang kagabi nag-message sa amin eh. Sabi niya, Doc, I want to join IMG kasi lagi mo sinasabi. Sabi niya sa akin, sige, sabi ko ng kapatid ko, wala namang maraming usap, basta join ako kay Doc kahit anong gawin niya. Di ba? Ganun lang. Di ba? So, ngayon, lahat ng mga nasa members ko, IMG Rockstar, inalagaan natin yan. So, meron talaga tayong, ang tawag dito, meron tayong activity gabi-gabi. So, mamaya meron kami sharing short success stories. Di ba? So, if you want to join, PM ka lang, ha? Okay? So, ayan, mga Gilibers, ang ating bakit ka o paano ka makalaban sa Shopee or Lazada? Kaya, okay? Para mabenta mo mga produkto mo. Challenge ko sa'yo yan, okay? PM mo ako kung nag-i-start ka na, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go.